5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! Maya Paldo, kaya kayong antok ng inyo pa yung kaya kayong gagawan, mi papanampaling tana naman, chares! Nung makipag-indredos ko ang kasalukuyan, kapamudzo, kakuko pa makiramdam, mas bataking indredos ko, uling mas magaling kong manyirang tao, chares! Anyway, this is another day for the Kapamudzo episode. O, pasensya na ko nandin. Rin ka na akong abe at sula kining lele ako kanini. Manabang nung indredos. May late kong bagya kasi meto ka rin nga miss ko pa siya mumuli ko Pilipinas. Retang journalist Kendalan. Retang Marites. Retang mga indredos. Balo da nga nin chismis sa ating mi pamarangay. Napon. Alas 4 rin panapon. Yung barangay sekretarya. Kwento na nga. Ne? Reng may nga buktot maranon. Reng may mamakisawang maranon. Balo ko nga. Diyos ko. Totoo niya. May late ko. Ako tuloy may kapag-makeup masalese. Pero may kapag-backless ko. Oh, wow. Talagang. Mila ko yan. May kapag-backless. Ikinandan niyo lang singit ko. Mag-side na siyempre, may dilim niya paningin. Okay mo yan. Anyway, speaking of that, pisabihan tamo, pen. Kasi kaya ni Ken Pilipinas, na ako na, as far as I know, malilyari ini, maluwat ng panahon, pero tamo nga pisabihan na lang resolution, no? But, nang maimpamakisawang maranon, may buktot maranon. Although yak maluwat ko ng pangarap muktot, nakwalalam na fam. Sabi na ning OB, yung kanong matris ko mababaya pa. At so pa kano king sakong. Potang bandani king lilitid, pwede na akong milamnan. Since aliwa pa akong milalamnan, pisabihan tapa mo, reng may ngalamnan. Neng ka na akong katulid kanini. Beside me is Daniela, the beautiful wife of our very own. Yay! Palakpakan! Uling ni Daniela, metong yan naman, kareng maranon, milamnan, at linandi. Charet! I love you, my friend. And then, of course, sabi tayo ko, yung Jeff, at abe tayo mo naman, yung metong mo namang ginatal, ibuboy ka bulakboy. Wala may nga pires yan naman. Napila na kang edad, yung ginatal ka naman, sis? Ay, Diyos ko po, tatapi sabi, manyaman na almusalin ni Sir Jeff. Manyaman na Balo ko 13 ka. May muna kang batch eh, 14 ko. Mga 8. Mga, malala na ka man. Makanyan man, let's talk about that. Kasi nandin bayo kumakopi sa sabihan dapin ng mga buktot. Ay, tanga na ka ng antiniya na marano niya may buktot, marano niya may kesawa, na marano niyang ginatal. Renganak ngayon yung antini. Sabi ko, ay isip ko habang mag-drive ko, maluwa ng kapisasabihan yan eh. Maluwa na namang malilyari yan. Let's talk about it. Nano wari yung totong rason o ba't marano lang makisawa rin kayo na kankanita. Ngayon, siyempre, aliwaning reasons daw. Siyempre, ngayon, tinong factoring social media. Kaya social media, Diyos ko, nano ka nga nakakanyari nga anak mag-experiment laan early age. Yes. Uling, buridang i-try. Kanitang panahon tamo lang namang social media, pero atin na makisawang maranon kanita. Ako, ining opinion ko, Ken, I think early marriage or early pregnancy is rarely a choice. Eta naman, burida naman kaburyan. I think it's more often a result of the lack of education, the lack of knowledge, and also the lack of adult teachings. Yes, correct. You heard me right. Neng minsan, reng pengari. Ako mimimwa, ibasyo ko all you want, but this is true. Maniwala ko that there is a huge disconnect between tradition and reality. Kasi, some families, pipilang pamilya, o kaya rakalan ka rin pamilyang Pilipino, they want to uphold their conservative values. Diba? But they are so afraid and so unwilling to teach the kids necessary information so that they can make informed choices. Diba? Lalo na itamo, we are raised to avoid these topics. O mo itabo rin sabihan ng sex education, ng early pregnancy, uling, kababuyan. Kababyan, kabinabiyan, kapulkerian, kabastusan. Diba? Nyaya ko, maniwala ko that the parents play a role. Maniwala ko that parents play a big role in teaching the kids. Nung nano dapat na nga balo. Buriken ko na ni Daniela, bilang ni Daniela, ilang adwang Bells TV, marano niyang may kisaway Daniela ang Poy Bells, marano lang Miyabe. Mi pamakli. Wow! Sarap! Marano lang mi pamakli. Pala niya, sarap! Marano lang mi pamakli. Talagang i Bells matilos yan. Sagli. Panasak niya ng mga bata. Anyway,
Tell us about that, Jo. Nano ing meging storya yung aduang bells? Actually, this is a very, very good topic kasi talagang bala mo ikit king sarili ko king kutang. So, eko na sayang na ning pagkakataon na asagot king kutang ngayon eh. So, ing milyari kaya kaming aduang bells. Agree ko nga ka rin hanggang sinabi mo before na ing pamakyasawang maranon is not a choice. It's a mistake. Pero ing buri kong sabihan, not all mistake is a mistake. Sometimes it's God's redirection. That's true. So, makanano kong asabi ta. Siyempre, ikatamo, dadatang tamo rin kaya tang point na minsan sasawa kang mag-aral. Eh naman kayong kaya na niyang high school ko lagi kong first honor, makanyan, tapos pati niyang college, mag-din solicitor ko din. Bala mo anyang first year college ko, dinatang ko kayong point na bala mo sasawa na akong mag-aral, palagi na mong akads makanyan. Tapos bala mo, atin ko rin akayabeng, alila good influence ka na ako makanyan. So bala mo may taliwas kong landas makanta. Pero ali naman ito to the point na gagawa kaming bad. Bala mo mag-cutting classes ko mo makanyan. Tapos ang gaketang may in love kupin kang Bells TV. Yes! Naman! Kapogi na, ken turtleneck na, nung akakitya mo, sir, ken gulot camera, maka turtleneck yun. Kalakas na. Wala na ata nakadinlak yung Pilipinas. So, Nekwaya ken turtleneck. If I'm not mistaken, bala mo first year college ko kanita. Yung nga kilala niya. Actually, kilala ko na before. Niyang may buntis ko first year college ko. How old were you then? 17. 17. Yes. Okay, so really, it was an early pregnancy. Yes, 17 years old. Ngayon, after nanita, syempre, balo da rin parents, makanyan. Luckily ding parents ko, dako bala mo. Naman pala tutoy tang keng telenovela na panampalingan na kamamu. Alin naman, ako naman experiencing makanta. Well, honestly, pero other families, may mga Yes. palyari, Yes. may nga takwil. You're actually lucky kasi ika, basic yung no rin papuntang kwento, bala mo ikatinggap da ka and they Yes. took care of you. Yes, But not that's all true. families. Ikapin. Makanyan. So, karin ko, I realized na talagang swerte ko karing parents ko, karing family ko. So, ito pinmiyabe kaming Bells, 17 ko, muya 22. So, matayaksing 5 years ka na. Obviously. Ngayon ni Ngayon ni Bells, king pamiyabe mi naman, ing peka ti para na ka na kung karing anyang ako pa mabuktot ing ti para na karing hanggang pangako na sabi na pag ako nga asawa mo pag silbyanda ka. Pagsilbyano na ka man. Wait, ating kung buring ko tang, balo ko you wanna share all these beautiful stories. Ating kung buring ko tang, what was the hardest part of getting into a committed relationship or being pregnant at an early age? Nanong mas peka masakit sitwasyong dinasan mo anyang marami bilang 17 ka pa mo medyo ontis na ka. Pinakamasakit ta dinasan ko itang ala kong life. Buri nang sabihan, ako dinasan itang teenage life na mag-party-party. Correct. Makanyan. And I want to say that. Yes. Teenage pregnancy, when a girl becomes a mother, you only not lose your youth. Aliwa mo ing youth ing kaya nakan mo ing mawawala ka. You lose your dreams, Yes. your aspirations, and even your voice in the society. Yes. Mawawalan kang role. Yes. Kasi pag may kisawa kang ganakakin, kinakambalilo ka. True. Yan ang amanuan ko. Tinggap ko man yan. So maniwala ko kayong sasabihan mo na ang ganakakin, buri mo yan, magatal. Wow. Dapake ka. True. Diba? O yan yung buri mong biye. Papag-aral na ka, tinok ng ka. O ngayon. Saka Jo, mo naman ala ko karang pengari. Wow, Yes, wow. yes. O uning iting masakit kasi ing sasabihan ko, sabi ko pin when we began this podcast session, it's not the child's fault. It's the lack of information. Normally it comes from silence, from the stigma, and from the lack of teaching from adults. Kasi rin pengari without you knowing, ating kayo ring role. Ating laring role, you have to let these kids understand. Nung naning dapat nang intensyon no ning ali keng Pilipinas, tampi sasabihan yan, kababian nyo, toknangan nyo yan. Inganak will try to figure it out all by himself or all by herself. Without the teachings, di ba? Koyang ka, bayo kayo pa nan pa further i Danielo. Totoo naman tayo. Nakaman may kasang maranon ko. Ay, ako, kaya po na ako tambing linandiyan.
Kaya ko pa, Late late, na ako. late Late to 30 batch na na ako. ako. Kanya-kanyang linandi ko. Pila na kanya makisawa ko. 30. 30. 30. So, ako tambing linandi ha. Dakin terminuta mo. Pero, itang wali ko, yung bunso, 20 years old. So, ngayon sabi ko kang madam, nandin, bala mo, kaya na lang, kapatid na lang mo. Yes. Bingadwa ng anak. Maganda, tinyang advantage at yung disadvantage pa siya maranong kami kasawa. Yan pakipatang kitang kutang mo, Joe, lula din anak may lalaki langan. Tuturo ko la. Kasi makutang nala 14 years old, 12 years old, 8 years old, makutang niya. Itong private parts, makanyan. Sasabi ko karela. Kaya minsan, sabi kaming mandilo. You're a modern parent. Oh, sabi ko Kasi karela. kanita lang makanya na daburing si sasabihan. Wow. That's what I'm saying and that's what I'm talking Just- about. Ikaw yung Jeff, he's brave enough Yeah. to teach the kids Dapat during our mo, time. dapat mo. O at mangutang ko kang ima ko, timpaling na ako po. O kaya ang tatang ko, Wow. paano biyam lumayas na kin? Wow. Kasi dunan da ko. Wow. Nanong mga kakweng kalibyan ng pong kababyan na yan, di ba? Nowadays, lumiko yung Jeff. Baka Kaya naman sasabihan dagdagan ko ka. yun. Sabi ko, kay pangane, lalo na karing, ilangan tatlo, kailangan kong sabihan kaya kayo niya ako kasi mas masanting ka na ako yung dandaman kaysa karing alawang kaya Correct, naman yes. king kaya kasi mulat laking kaya eh. Social media. Social media Yeah. yan eh. Ang curiosity na po biglapin po di ba? Yan naman king Yes, kaya. these videos sabi ko, arouses Mingay, their interest. Sabi ko Pingarela, ala namang marokta na sabihan nyo ka na ako. Kukutang kulapin kung may tanong pa kayo regarding that, sabihin nyo kay daddy ako. And true enough, makutang la. Let's ask Daddy Mata. about it. Okay. Wala mo interesado ko ata. Wala bisa ka Hindi makasabi. pa Jo! pali niya pakiramdam ni Bubu. Jo, wala bisa ka makasabing mandilo. Cut it out. Ano kasi habang sabihin nyo kay Daddy, yan ang kwento. Uwa. Kakit kay Bubu, tatanda ni Bata. Ang init ng pakiramdam, hindi ko kaya. Crispin. Basilio. Basilio, nasan ang mga anak ko? Alikay mo ito. Kidding Oh, aside. Ika naman, boy, let's say for example, kasi hindi nanitang sinabi ng Koyan. Iya ko naman, Jo. Siyempre, ako naman arilig yung sarili ko. Uling mumulan dili. Pila na akong banwa. At siyempre, datang itong time or nung apong gino, ibiyan na talaga yung parang anak, why not? Diba? Pero ako kasi, this time, gagawan ko ngeni, although ala ko pa naman Wala mga pamangkin. takutan ko kay Buri mong sabihan. Yung gagawan mo ngayon eh. Oh. Gagawan ko, Jo, ala ko naman pamangkin ka ng kapatid ko. So, then pamangkin ko, karang pinsan ko, karang Okay. kula, bala mo, tuturo. Nengkay kasi, I-educate mo lang. nengkay kasi, potang paunakan ko, my goodness, 14 years old at tinenjowa. 13, first year, grade 12 at Yeah, tinenjowa. ay, that's true. Wa kasi di ko paunakan maanti. That's true. Potang kakakit ko lang, miyabe king dalan or king mismong kilub na limbaleda, agad ko lang sabyanan, itang pabiro. Oh. Nano na naman yan. Balo ko na yung talan-talan gamat na yan. Correct. Na kahit tang magkaila pa, hitito, nala naman maanyan, nala, miyabe kami. Wasabi, ako maantini. Siyempre, potang, aakit mo talaga, Diyos ko, 12 anyos, 14. Potang ay, yung pinaka-serious part ka rin, itang sasabihan ko, mag-aaral kayo pa. So, panyo pa rin pengariyo. Balo yun naman, nung nanong buli kong sabihan. Opo, tito. Deng pamangkin ko, kabaragbagla. At metong ko muna makalimaging inspirasyon daw. Uling pin, siyempre ako naman may kasawa. Kumbaga, Pero yung ilang... dabalo marano ka mo naman. Balo da siguro. Yeah. Balo da naman siguro. Inspirasyon da ka, pero yung dabalo itang Kumbaga, tang pangaralan tala. Nung tempengaryo, ako, Jo, ako, yung pangaralan, akong titoyo, ako ing magkaiki, ayun na, bawal. And that's a good masin. thing. Kasi like I said, parents rarely talk about these topics to their kids. Kasi may ragulta mo avoiding these topics. Dapat. Baluan mo, correct me if I'm wrong. A long time ago, kapag ing meto nga lalaki o ing meto nga babae, make it to dia. Kembali na ning lalaki. Yapi, Ang nga lang milyari, Wow. they will be forced Wow, to wow, get wow. married. Wow, wow. Kanita, kasi at ko rin pinsan ko, Conservative at tatandaan ko kanito, uling ka marinayan king Wow, baryo. wow, Nakumantigkil na akumantelan, doesn't matter. Regardless sa ting milyari kaya kayo wala, pakasalda kayo, Wow. piyabeda kayo. Ngayon panahon na yun ne? Wala. May nga ball jack na ka, lahat-lahat. Ala Ala pa rin. talaga, alang kasal, Or, alaway. in pinaka-worst pa rin, Jo, muli ka pa, 1 week, bayo pa, Bayo 1 week, bayo At ka saka muli. maliwan ako miyabe. I mean, I'm not saying that's bad. I'm not saying ako sasabihin that's bad. Pero I'm just saying,
dahil kaya pa nga conservative da ring tao, ang poreng pengari tamo, tamo mi kakapagkakataon, pisa sabihin ng stigma about her, kanya masusolusyonan. Wow. And I know it's not your fault. Teenage pregnancy or teenage early marriage and early, commitment is not your fault. Sometimes, sabi natin Daniela, ng Kenan din, it's not her choice. Ano naman choice? It's something that happens kasi nga lack of knowledge, ang po pang curiosity. Lalo na ngayon kayong social media, Diyos ko, na ano nga kakida rin anak, videos and stuff. And the sad part about this, parents don't even go on social media. Masaguli na. Diba? Masaguling access ngayon. Kanya Bilis. karetang pengaring makipag-indredos ngayon kasalukuyan kayo ni agkatanda kayo and I'm trying to encourage you and motivate you to please discuss this to the kids. Naman porke sinabing pisabihin yung sex education, you go out on your way to discuss all the other positions and sa alin naman ang tito. There are so many ways nung makanan yung educate rin anak. Pakalakalali, little things, little reminders, di ba? Subtle, very subtle. Pero naman kailangan nung nanong Talagang alin naman all out para mo madin na lang idea. Kasi bangka nita solusyon ng tamoy. Kasi lalo na ngayon, Diyos ko, masakiting biye. Pero yan yung lagi dang sasabihan na masakiting biyengin balo yun naman magpakayari ko pa mag-aral ko pang masalese basta itang payo na dapat ng pengari iya talaga yung number 1 ka rin. And also we would like to encourage the government as well to help the schools kasi keng eskwela naman din pisabihan unlike keng states keng America atin kaming sex education not in the elementary, in the middle school. It starts in the middle school. Keng elementary ala pero middle school atin ala and it's part of their curriculum. So may inform na rin anak at saka in protection keng America, it's free. So reng women in the States at pwede la pangatin choice at ilang ipalagi something keng RISDA to save themselves from getting pregnant. At saka mareng keng America kaila kasi very well educated la. Ako naman sabihin kaya niking Pilipinas sali pero sana ma-inform la ring anak kasi etamo alabanan ng curiosity da ring anak. We don't know what they are capable to do. King eyo kabaluan itang pengari, kayong pengari. So, i-educate tala. Manyad kung kay kang Daniela, manyad ko pang some insights. Nung nano parang some of the things, nandun nung nanong peka masakit, sabi na she lost her dreams eventually. Kay but, rin pangarap na, may cut short ito. Pero I know, as a personal friend, I know that you're now soaring with bells. You two are really, sumakses ka. Success lang eh. How did that happen despite the fact that you got married at an early age? So, going back, ito pa yung sinabi ko nandin na ali aga ng mistake is a mistake. So, para ka na ako, bala mo feeling ko, ala ko ngeni Kenny kung ali milyarita. Reasons. Yeah. Yes. So, di ba sabi ko nga nandin, daratang tama kayong point na etana bisang mag-aral, sinawata na, bala mo bisa ka mong mayari, pero wala ka talagang specific ka pangarap, makanta. Makantang milyari ka na ako. And then, bala mo pantunan kay yung sarili ko na ano ba talagang buri ko, makanyan. And you were young at that time, eh. Yes. So, wala ko pa talagang specific ka buri. And then, anyang may buntis ko, syempre, mag-stop ko pa mag-aral. Karin linob ing ega na ganang realization na ayatin ko palang pangarap. Sana pala. Kanyaman palang mag-aral, sabi ko. Akakit ko la rin kabatch ko, maka-uniform la, tapos yako chukbale, maboktot ko. Bala mo ka rin linob ka na ako na, mayari kenini. Sinabi kong sarili ko, mayari kenini. Magpakayari ko. So, tiloy mo yung laban? Yes. Tapos, itapin, sobrang mas swerte ko ka rin parents ko kasi sabi mo nga nandin, diba? Ating pengari na sabihan da kaya ka nang, may buntis na kang gana ka, Ken. Ako dimdam ka rela ita. Dimdam ko ita ka rin alawang tao. So, ating meto nga taong sinabi ka na ako na anak ka na ako. Yan may buktot ka nakamayari ka niyan, gana ka, Ken. Ngeni, yaku yari na ako, eya mayari. Uling kasi ikatiloy mo yung Yes. laban. I mean, it's so quick for other people to judge Yes, you based on the things that are happening keng life mo. Pero, like I said, and like what you said, tiloy mo pa rin yung laban. Sinabi na nga nakasantin sinabi na, mayari, Kenny. And hopefully, ika yung makipag-indredos,
it is not the end of the world. May buktot ka marano, may kapakisawa ka marano, it's not the end of the world. At siya pa rin kayong gamat mo nung makanamong ituloy yung pamag-success mo, mga friends. Na curiosity sometimes can lead to mistakes. And if eka careful at ala kang kayabe, ala kang kasabi, talagang lumihis kang landas. Yes. Ne? Lalo na ngayon, mabilis na kikatamo yung manggatal. Tara! Reng magle. Ay, uta akong tuturunan na mo, ano? Ika, ano? Eh, ako magatal, papagamos kong mabilis. Tara! Yes! Ali, seriously, we have to educate the kids and we have to let them know nung nanong repercussion na nini. Ako lagi kong sasabihin pag kukunanda ako kayong live, at sure na Kenyan milyari na yan. Move on. Samasan mo. Sabi natin, nung kami sa Cub, Kalakad ka. karing ka mandilo. Zaret! Nung kami sa Cub, karing katalakad. Kapag may sakab ka, talakad ka. Antita mo naman ito. And I think Daniela did that. Nung niya may sakab ka rin niya tinalakad. Antita, pwede mo mong gawan. Kaya sana, yung anak-anak, at saka control ng talak yung social media. Ako maniwala ko, that's the number one primary reason kung bakit maging curious na ring anak. Mantun kang random videos, ni kang lalaki, tetera Ne, pagpagpaging patula. Ring girls naman, mag-live la kin TikTok or mag-whatsoever la, or revealing in clothes and stuff. Retang makantang video, sika ko, yung ating kang anak, sabi mo, pinlalaki la. Those type of videos will make the kids think and get curious about stuff. So, nanong tendency, gawan da. Potang gewada, wala. At so nakakita, milyari na. Nung sanang may agapan nito. Nung sanang may inform la ring anak. Ne? So, ako, I don't wanna sound so hypocritical, lala na ako mga anak. Pota sabihin nyo, who do you think you are? Para turo mo kami. I'm not. No. Sasabihin ko mo po, what are some of the things bilang turo kasi ako at I experience ko na karang estudyante ko before in the past. Sasabihin ko mo that there are other things that we can do to prevent this from happening. Diba? Last na mo, nano nga sabi mo karetang anak-anak ngeni na may kapakisang maranon or may buktot maranon, nano in one short piece of advice na pwede mong ibiya karela? Nga sabi ko mo, don't stop dreaming. Okay. So, ring anak, actually, sasabihan ta sa bagal la rin eh. Pero ing totoo, yako, never kong pegsisyon na maranon ko may kiyasawa. Kahit minsan, syempre, in relationship, ming bells ay naman perfect. Minsan, ating time na kami may kaintindi. Pero never linwal kem pareho mingasbuk na pagsisyon ming milyari. Kasi tunay niya, di ba? So, kami gewa ming inspirasyon ita karang hanggang salitang tinggap mi. Gewa mi yung motivation ng anak mi na, ay buri kang dinan masanting kinabukasan mi. Correct. So, ako pagsisyon kasi maranon kong may gobra, maranon kong ating responsibility, maranon kong may push king, kumbaga, king sarili ko na pepalwal ko yung galing ko. So, inga sabi ko mo, kayo mawawalan pag-asa, tsaka, sana, apili dalang masali sa ring asawa da kasi maragulyaring impact kita. So, malulungkot ko karetang babalitaan ko na maranon lang may kiyasawa tapos hiwalay agad. Wow. So, malulungkot ko. Actually, kami nga duwang bells, kami agad may pakasal. Kasi, bukod king, syempre, may paman-agyo. That time, kumbaga talagang peg ipunan miya kasi pangarap miya. Pangarap mi kasi talaga may kasal king simbahan. Since talagang buriko, our marriage is covenant, talagang sacred. It is sacred and blessed by God. So talagang gewaming ega na gana para abutan ring hanggang pangarap mi. At petunayan mi kareng taong may magsalita kaya kami na emi agyu na agyu mi. And you were able to prove that. Yes. Patunayan nyo naman. May itong pakaring masunting sinabi mo, itang yung pagsisya na show na kin. Kasi ring aliwa, and this is a sad truth, kasi I've seen a lot of videos like this. Retang, they tried aborting the kids. Wow. Yes. Ating ko paping ikit. I don't know if you remember that. Kanya kang Pilipinas, may nga nakya, aliya kendala na siya king hospital. Ay, kanyang states. May nga nakya king hospital. Tapos, mintay king banyo. Tapos, lagi na king trash bin ing baby. Tapos, dabalo, pepalawi at ang makanta. So, king America crime ita. Makulunging ima, makulunging kay. Kenny na maretang video sa kakit ko retang sisilid dalaking basurahan or lalakwan do ring anak somewhere king bagit ang makanta. No, at show ni Kenyan Ako maniwala ko nga kapag may buntis ka, yung baby nga ita, yapin yung maging dalan na ning success mo. Yes. Swerte la ring anak. And At imagine not a lot of
Yes. magkano. Not a lot of parents are capable to bear child and a lot of them really want to have children of their own. Pero elang mabibless. Ako maniwala ko, inilagi kong sasabihin even ka rin followers, what bound to happen is bound to happen. Yes. And I am a strong believer that everything happens for a reason. Milyari yan kasi tiyang rason nga pong Ginoo. Wow. Tanggapan mo na nung reason and then move on. 'Di ba? Kasi totoo, we don't know what tomorrow may bring. Mo naman balo. Kasi feeling mo, may buntis ko, kain na ini. Hindrance na ini para na ako nga nagumpe. Ali, no. If you choose like what Daniela did and Bells TV did, if you choose to keep moving on and to keep fighting, di ba? Talagang managumpe ka, sumakses na kamang talaga. Boy, nano yung nga sabi mo karetang teenage, kasi sigurado, marakal ka rin, friends, kakilala da kaya. Retang kabatch mo or maging kaklase mo or kakilala mo na may nga buktot. Marano not feeling hanggang na lang housewife. At mo kami buktot ka Tatanda na, marano. no? May Pilanang months, pilane. Overripe Overripe na. Ikwana ng may buwok ning anak keng kayang sinapupunan hanggang ngayon. Nano mo yung nga sabi mo, retang feeling I know, I'm just gonna be a housewife because this is, Kem Pilipinas, may kasawa ka marano na talakang obra, ating asawa mo yung magobra, or, mas masakit pa, makapisan ko keng katwangan mo, di ba? Makapisan ka keng katwangan mo, alakang obra, makipan natin, oh my God, I have seen that and I've been receiving a lot of messages. Jonah, nga sabi mo yung katwangan ko, antini, alakan choice kasi makapisan ka karela, they feed you. Ilang papakan kaya ko, hanggang bisa ang kawan, you're not capable to have your own shelter na mag-separate bala kasi yung asawa mo magkano or yung minsan mas worse pa mamasa ka kareng katuangan mo makanano ka so nung ka magobra nung mo samasan di ba mumuna mo yung pamagkasakit potang magkain naman yan nung magkain ka di ba ikaw ano nga sabi mo kareta May mo naman yung sagot Kene itang kayo masyadong mapusok kayo masyadong masisilo karetang partida rin katawan da rin karetang nano yung karetang partida rin katawan na makasilo? Buboy! Just ko! Diba, John? Ka masyadong mapusok, ikit niya mo maragulya maantini, makanyan. Minisip na ka nga. And that is the reason why. Ali, totoo naman. At actually, totoo. You have a point. At syempre, sabi natin kitang kapampangan praise sana. Ini naman para naman karetang magpalaglag. Karetang may kaing baby. Kasi, ikukunan niyo yung biye. Yung karapatan na ng anak para kumabiye. Saka lang naman kasalanan ng anak. Kaya naman kasalanan ng anak. Bala mo, itang ing disgrasya, maging yang grasya. Hanapin. So, kimpalagi mo disgrasya, yawa. May disgrasya kapin. Pero datang yung panahon, datang yung oras na maging yang grasya kaya ka. Hanapin, no to abortion. Talagang advocate niya pa ibubol for life. Kasi kalupa ko, magdala akong tao ngayon Alam mo na yung kaya kasi save niya pilaning years. My goodness. Talagang he chose to keep the baby inside the cinema. Kaya ini. For 20 long years. Yeah. This is the trademark. Yes. Bolang ne. Bolang. Siya na bolang. Ika ko yung Jeff. Thank you, boy. Nano nga sabi mo ika kasi sabi mo pinandin na kaman maranon gina talampong linandi. You got married at 30. And that's actually very ideal. Pero of course, we're not telling people naman na dapat 30 ka makasawa. Ako kasi may kasawa ko 20. Malulok na yung matres ko. Anya nga ako makisawa. So, caring ita mo pinako papinmilalam na yung sabi ng Obi, mababaeng matres. So, pakingabon. Anyway, koyang, ika, for those na makiramdam, for those of you na na alang balak pang makisawa or ating balak makisawa at a certain age, na ano yung advice mo, Karela? Kasi bakit at 30 years old, I keep myself busy. Madakal organisasyon at the same time. Kasanding na nito. At the same time. Siguro, Career. Career-oriented ka. Mila ko ako po, itang talagang dating aldo, magkasawa ka. Kasi kakayang kitang basta you planned it out. Saka pengadike. Talagang ko yan, Jeff. Kaya. Pengadike. Nanoy na. Amen. Gagaling. Ano po ng datang yapin ito? Gagaling. Lumapit na po lahat ng may mga kapansanan. Bakanding ka ako kasi. Masanding ito. If you keep yourself busy and occupied, and if you focus on your career, milawat ka milawat yung priority mo diba? Pero nung barkada. Alang marok yung pamakipagkaluguran Pero nung rin barkada nga kakayabe mo, halos na mo tukso kang bisyo, tukso kang pamakipagrelasyon, miyayaliwang lalaki, miyayaliwang babae. Those are the wrong group.
itang magilang rebelde. Wow. Yeah. O yan. Nang minsan gagawandang pampasakit loob garempe nga rin. Ako Scapegoat maniniwala ko, no parent would want their children to go the wrong path. Wapin. Maniwala ako na rin pengari, metong wimburido. Pati nga itang sasabihan ng, ma ko neburing boyfriend ko, ma ko Correct. neburing girlfriend ko. Maniwala ko rin pengari lang mo munang makaramdam mo ba deburi ing lalaki o ing babae para Ilang keko. instinct, no? Kasi yes, the instinctual Ingalo na pa mo. sense na ring parent. Kasi rin pengari, they only want you to have a The better best. life. Yeah. Kasi lagi na nga tsuking utak na rin pengari, muna akong mawala. Wow. Muna akong mawala, malakwan yung anak ko. So I want my children Wow. to have the life na Mika partner who will take care of her or of him and the children. Correct, Ima ako lagi ko nga tatandaan ng growing up, lagi nang sabihan ka rin kapatid ko, ako maninton, asawa. Balak saki ako. Ali, ima ako, favorite na ako eh. Ima ako, bala kang pumokpok. Kang bala. Balo may ima ako. Ay, imamak kasi yan na sinabi Balo na. may ima ako. Lagi nang sabihan, ala na yung matris. So, carry mo. Okay, Anong wow. Sa talagang, para kang karinderyang laging bukas sa lahat ng gusto kumain na ng ina ko. 24 Kailangan hours ko siya. open. Eat all you can. Na ako. Pero rin kapatid ko, because I have 2 other sisters, taratang mas anak ka na ako. At luka mi, maluki ng babae. Ali, aduan pong kapit na. Lagi nang sasabihin ma ako, da kayo babawalan kasi rin aliwan pengari dapat makwal tayo. Dapat ang tini, dapat Yes. engineer, dapat doktor, dapat atin yan, pero dapat makanya niya. My mom never told my sisters about them finding a rich husband or partner. Ima ko lagi rin sabihin, hanggang tatanam niya mo. Wow. Hanggang kailangan. mamulo yan, bot yan po, bakal importante kaluguran ako. That's- Wow. Sabi ko, ma, naman sasabihin mo ka rin kapatid ko yan. Sabi ng ma ko, she believed that isto kanong kaluguran na kaning meto nga lalaki hanggang mamulo yan pale, mamulo yan bakal o nung nano, mag-ubray masalese para papakano rin kayang Wow. pamilya. So, ima ako never told my sisters na dapat makwal tayo. Ali, basta kaluguran na ka ng ima ko. Kasi kanong pagkaluguran ni meto nga tao, you're willing to do anything and everything para ka rin pamilya mo. So, sana, itamong pengari, do not put the pressure on the kid. Karing kaya katamong anak na dapat makisawa ka makwal to, dapat ang tini. Busit-busit. Dapat, kaya tatamong welfare na rin kaya katamong anak niya na minsan mapipressure sa mama sakit lang loob, ay ali makisawa na ako. Ay ako maniwala kung toro pipigilan mo rin anak, lalo na Kanila magrebelde. Wow. Proper reminders, itang balo mo sana yung oras, na pa mag-aral pa mo, ating kang priority, eda ka babawalang mag-boyfriend, mag-girlfriend, basta pakilala may kaya kami. Wow. Niyan po nga ka mama, ka mag-sneak out, itang gagawa ka ng Emmy Kabalwan, kasi rin kaya nakan ngayon ni Diyos ko, ating kayong project, project! Ano yung project? Pero pamilakme. Aluwayang project hindi gawa. Wali yung project yung megawa. I don't think the reason why kids lie because they think that parents won't believe them. Try to tell everything your parents na yung nano man. Kaya batika mo naman parents, maging tamong open and receptive to whatever they wanna say. Magtiwala tamo. Kasi yung itang time tamo, wala namang using conversation. Itang, ma, ating kong problema, may sabi ka to, ating kong nanong may sabi, timpaling na kalata nga biyas. Kaka-cellphone mo yan. Di ba? Itang sabihan mo, mama, didepress ko, ting kong anxiety, pwede tami Tudtud sabi mo, kailangan ko yung kasabi. Anong kailangan mong kasabi? Timpaling na kawasa mo rin ang pinggan. Wow. Anyang time tamo, alang makanyan. Alang conversation, makanyan. Daniela, sabi natin din, no, her parents accepted her fate. Yung pamakisawa ng marami. And I hope, balang parents, ating heart, to understand the situation. Not a lot of parents are capable of that. Tama. So anyway, again, any last message? Puro tanang last, maniba na din. Anak kasi kasanding yung conversation. Wow. Anak kasanding Makapanawon. makapanawon. At saka maluwat tayo na sabi ko pin, alang resolution, kailangan talaga we have to allow parents or we have parents, you have to understand, kailangan iturula ring anak. Ikayo namin, awa. Wow. I know it's a very sensitive topic. Tayo bo rin pisaman kasi feeling tamo kabastusan nyo. It's how you deliver it. Yeah. Nung makanan ming i-explica keng anak. Naman kailangan sabihan mo kaning nunanong maliliari. No, reminders and very basic and fundamental information that kids need to know. At least ay iwasan tamo itang posibleng malyari. Ang po itang repercussion, di ba? Hanggat ay agapan. Yeah. Kalupaya ako, sabi naping ima, wala kang matris, pumokpok ka all you want. Yes. Alang ako. Eat all you can. Talagang may karinderya ako. Pilipinas ang pong Amerika talagang in-open care to all of the guests. Charas! Daniela, go. So, ko atin kong message ka rin parents. Okay, go ahead. Daretang, bala mo, itang kalupa ko na maranon may kiyasawa.
So, ako kasi, sabi ko, pinignan din. Sobrang swerte ko karang parents ko kasi, kahit may buntis ko, pag-aral da ako. Pag-aral da ako ulit. Ila pa rin magpayari ka na ako. So, ingburi ko sabihan ka rin alawang pengari, sana kapag dinatang itang time na magkamalila rin anak yu, sana, syempre, normal muna ka muna ng dala. Pero sana, at pa rin itang panga pengari na i-guide tala pa rin. Kalupa da rin, gewa da rin pengari ko kako. So, miras ko pa kitang point na sasabihan da rin siping mimbaliot, pag-aral me pa yan. Ada ka rin parents ko. Pero rin parents ko talagang pagtanggol da ako na mayari yan. Makanya, natin niya pang pangarap yan. So, ila talaga, maniwala ko na nung alwap siguro ila retang pengari ko bala mo, wala ko din nung nano ko ngeni. Kasi ila rin ing tinanggap kaya kaming bells na alang kapalit to the point na kami na ing maririne na ila pa itang mag-insist na di nanda kang pera, makanyan. Yako, maririne ako pa natin mo, tita ko, at bala mo kasi adwa ko mama kasi itang tita ko, aliya may kiyasawa, yung may nyese kaya kami. Mag-aral ko, di na akong alawan sa atin kapambakala, nasabihan ko atin pa kay talana. Pero yung gagawa ko, magtinda akong Graham Balls, king school. So, bala mo ka rin kung may push na, ay, sobrang swerte ko ka rin pengari ko, bala mo, deserve na ali ko suklian. Itang ega ng pepakit da ka na ako na to the point na kahit may kamali ko, tinggap da ko, sinopan da ko, da ko ginudge. Kalupa da rin aluan tao. So sa kareta pong makaramdam mapengari, sabi napin Daniela, sana may ka-heart tamo to understand and accept. Renganak tamo despite na ning karelang pa magkamali. Thank you very much. That's a beautiful message. Buring-buri kita kasi sa ali naman kasi mo muna, well, understandably kapag mo muna masakit lalo bre pengari mo naman naiwasan. Pero eventually atanggap da rin naman. Hope, lalo na pagikit da no rin nga po da rin. That changes everything. Na minsan nga, tanggapan do rin nga po, ikalida ka pa rin. Pero rin nga po ang damandala. Diba? Kalukuran dala rin nga po. Lumayas ka, ilakwan may anak mo kayo ni Antita, diba? Ika boy, message. Ako naman, siguro ka rin kayanakan na unahan pa mo nung nanuing dapat itang future mo, nung unahan nyo pa mo itang pamag-aral. Correct. Unahan nyo pa mo itang pamaintindi. Unahan nyo pa mo itang nung dapat talaga buri mong abalo about King Bie. Pantunan mo pa yung kaya kang priorities. Kasi dakal may asawa pin or na dakal may asawa ngayon na may papatela mo pauli na nitang kabudla mo may pamaklijo pero dakilala ing metong at metong. So ita ing advice ko mo maginta mong nalungawas kanina pakibaluan ngan ing segan na gana. Tsaka bayo ko kakalingon ko because it just got into my brain kabang sasabi ko love is never enough. Kabudlugod mo. Kasi rin alim kayo na kanina, kaluguran ka may kalugod ka tami. No, love is never enough. Diba? Para sabihan mong magpakasal kayo, gawa na kong pamilya, you also have to think love cannot feed hungry children. You have to work and you have to have brighter future para makapagsuporta kang pamilya. Ita kang kasabihan na sumay kasawa ka, miya mo, mapaling na, sinanya ka pala niya ita? Iyabsame. Kasi may paling ka, iyabsame. So ita, kilalanan la pa mo, ditang tutong tao nalulugod kaya ka, especially in your partner. So bakanta, in the future, alin mo pagsisyan na iya palang pikyabayan. Correct. Yes. And we can avoid separation too, di ba? Koyang. Ita sabi ko open communication karang anak. Regardless na nung kutangda, dapat makibat kang have to be open. Gandimot mo. At the same time, kung nung naman ng kay, amo alin man lugod mo kasi ta respeto, ampo itang enduring ana. Kasi along di kaya kayong relasyon, kayan antabayanan Pota kasi malalambad na kayo, mag-fade itang lugod Ditak-ditak Pero nung pabatan hanapin. At the same time, itang siguro banggit napin na sir, itang detang Christian values pa rin. Dapat value la. Iki nga pong at the same time, itang nanong atintamong yan. Masakit papakain yan papakain anak. Lalo na paparagul. Kasi aranasan ko ita. Gen Z. Gen Z, aliwalang kasabi ngayon Well, that's a beautiful message. So, ikaw yung makipag-indredo, so limpetok na nga dokonan din, kapamu, kaya kayo. So, kapamu, take it all in sa isipan nyo, nung nano man yung dimdam yung ngeni, nung nano man yung
Api Sabi Kim podcast session na ini. I hope you guys learned one or two lessons from it. Lalo na rin kaya na kan. Ampo rin. Pengari mo naman. Dakala salamat kayong pamapakiramdam yung kayong kakatang podcast session. Sana may biyasa kayo. Karetang ating balak. Gatal maranon. Tukunangan nyo yan. Ikayo na pang mangamos. Gamat-gamat na pa. Correct! I love you all. Thank you very much. Daniela. Ako kaya nung tumera ka rin ka na akong backlash. Correct!